Uh-huh. All right. Hi. Good evening, everyone, and welcome back once again to our channel. This is Teacher Aubrey Bermudez. May I ask first, how's my audio? Malinaw po ba ang aking boses? I'm now using this lavalier lapel microphone. I hope it's effective. I'm just trying this one. Okay po ba yung audio natin? Paki-comment naman po sa ating live chat box. And by the way, I would like to greet all of you a pleasant and blessed evening. Thank you for waiting and for patiently waiting at kasama ko nga muli kayo ngayong gabi. And as you could notice in our live chat box, ang makakapag-chat lang ay ang mga subscribers natin dito sa ating channel. Kaya kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, I would like to encourage and invite you to become a part of our YouTube online community of learners. Yes, kindly click the subscribe button below para makasama namin kayo mamaya sa ating live chat box. Dahil ang mga makakapag-chat lang ay ang subscribers ng ating channel because I turned on, yes, the subscribers only mode. So only channel subscribers of 5 minutes or longer or yung mga dati nating subscribers ang makakasama natin sa ating live chat box. Ayan, so umikot-ikot lang ako dito sa bahay para maiba naman yung view sa inyong likuran. Alright, good evening to all of you. Once again, hangad ko na maging makabuluhan uli ang gabing ito at maging very interactive because I prepare a very, very nice and interesting lesson for all of you, my dear learners, and that is about the common spelling mistakes. Yes. Bakit pa natin dapat bang talakayin ito? Dahil ito nga ay mga karaniwan ng pagkakamali, pero karaniwan ay paulit-ulit din namang na kakamali tayo at ang mga nag-aaral ng English language. So I have here plenty of words, but I just chose the most common ones. Okay, so once again, our topic is about common spelling mistakes so that after you learn from our video lesson tonight, you will choose the right words to use. Ayan, batiin muna natin ang ating 82 live audience tonight. And para mas dumami pa po tayo, kayo po ay aking ine-encourage, my dear live audience tonight, to share the link of our live video. Yes, punta kayo mismo. Makikita nyo dyan sa baba yung share button. I-share ninyo sa inyong social media, sa messenger, para mapanood at makasama natin ngayong gabi na mag-aaral ang inyong mga kaibigan, kaklase, estudyante, at mga kakilala na gusto nyo ring matuto para mas maging makabuluhan ang pag-aaral natin dahil mas marami pong matututo. Hello, good evening to all of you. Basahin muna natin yung mga nariyan at kanina pa ngang nagko-comment. Unahin natin ang ating earliest bird tonight na si Anna Tigley. Sabi niya, hello Teacher Aubrey, watching here in Dubai. Hello, good evening. Or should I say good afternoon, hapon pa lamang po dyan ngayon sa Dubai. Konnichiwa naman from Japan. Ayan, hello sa'yo, Chipmunk Moha Moha. Hello, hello, hello sa'yo dyan. Gayun din, kasama natin mula sa Cebu, si Reggie Magbologtong. Reggie Magbologtong, hello sa'yo. Kumusta dyan sa Cebu? Balita ko maulan dyan ngayon. At dito rin naman sa amin ngayon sa Bulacan maulan. Kaya nga sobra akong nananalangin kanina na maging stable yung ating signal. Hello din kay Danny Lapid. Hello po kay Olivet Bolivar. Good evening, Teacher Aubrey. Good evening din po. Kasama rin natin si Christine Sabelina. Hi! Pati si Big Pop TV Vlogs. Yan, watching siya from San Jose del Monte, Bulacan. Proud kababayang Bulacanyo. Kasama rin syempre natin ang laging present na si Tita Banes, pati si Ray Orolfo, Irma Garcia, Ronil Iagco, at syempre ang walang ka-absent-absent na si Corapi Caserano. Hello, good evening sa inyong lahat. Oh, at si TikTok Bay ng Pinas, sabi, hi Ate Aubrey, kabatchmate mo po ako sa May Kawari National High School. Ayan. Anong pangalan mo at anong section ka? Sige nga, kabatchmate. Hello, batchmate.
Ayan, si Andrea Yumi, hello. Ang isa sa ating exclusive member ng channel na ito, na si Jeng Backley. Kaya thank you for your feedback. Okay, malinaw daw ang aking audio. Well, thank God for that. Pati si Kathleen, hello. Larry Garcia from Dubai. Hi, Mi, syempre. Anak, naku po, talaga namang walang absent, ha? Very good. Thank you so much for your full support and yes, consistent support at talaga namang hindi kayo nagsasawang mag-aral at matuto. Walang anuman. Tazki Moto. Pati si Mateo do kasama rin natin. Thank you, Ahmad Gabin. Hello, Rain Masarte. Meron din tayong viewers from Surigao. Ayan, meron din from Surigao, si Tazki Moto. Nandiyan din si Jax Dayaw. Hello, Rain Masarete from Legazpi, Albay. Ayan, thank God, malinaw ang ating boses. Umabot na tayo ngayon ng 100 live viewers. So maraming salamat. Patuloy nating i-share ang link ng ating live video tonight. Siyempre, meron din from Riyadh, si Felix Gonzalez. Ayan, pa-shoutout naman ang aking hometown, Lebak, Sultan Kudarat, mula sa mama ko, Josephine Bermudez. Ayan ha, shoutout sa mga kamag-anak namin dyan, mga Ibanez, Bailon, sa Lebak, Sultan Kudarat, pati ang mga taga-Negros. Siyempre, sa side ng papa ko, sa Mindoro, sa Batangas, mga Bermudez. Hello po sa inyo. Heidi Data, hello. Jet TV Vlog. Sa may kawayan po ako dito sa Bulacan. Stephanie Uy, Baby Gab. Herminia Magkale. Aba, silat sila rin ang aking mga nakikita. Pa-shoutout ang mga taga Naga City Camsur. Ayan, Rhea Valicera from Cebu. Thank you, Darnie and Juday from Cebu City. Ang dami nating viewers sa Cebu, ha? Hello po, maayong gabi. Tama ba yung bati ko? My mom is Ilongga from Mindanao, pero Ilonggo yung ginagamit nilang dialect. So, nakakaintindi ako kahit papaano kapag nakakarinig ako ng mga Bisayang nag-uusap. Ayan, sabi ni TikTok Bay, Jose Marie Regania. Oh, hello sa'yo. Section Sardonics. Kay Sir Joselito Joey Cruz. Hello, kumusta na? Thank God, ayan ha. After how many years, nag-graduate tayo. Kada upang palad ulit tayo. Although di kita nakikita, pero hello, I hope na nasa maayos ng kalagayan. From Antipolo, si Jimboy Pagilidan. Shoutout din kay Jeremy Bongala. Hello din po sa Bongala family. Hello po. Aha, kilala si Kat Nilo. Yes, classmate ko siya. At syempre, nanonood din mula sa Chaong sa Giginto, Bulacan, si Ian Yorel Badaguas. Hello. Ayan, syempre from Netherlands. Ayan, sabi ko na nga ba, marami tayong maaabot sa pagtuturo natin tonight. Si Rachel Escalona. Thank you, Mateo Don. Na-share mo na. Hindi po ako nagla-live sa Facebook. Dito po sa YouTube. Share niyo po yung link. Good evening naman from Italy, si Nina Baksa. From Australia, si Dave Sunga. Ayan, Kabalen version ng pangalan ng kanyang YouTube. From Antipolo City, si Jimboy Pagilidan. Sa Taguig, bati natin mga taga-Taguig. Yung pagbati niyan ay mula kay Perla Perilla Limos. Shoutout din natin si Ando TV. Ayan, mula sa Turkey, my good friend and happy anniversary sa inyo ng iyong hobby, Teacher Janet ng English YouTube channel. Guwapa sa imo, ma'am. Andrea Yuni. Hello, God bless you all. Archie Aroca from Davao. Ayan, batiin natin anak yan sina Ace and Khalil Aroca sa Davao de Oro. Thank you po, Jimboy Pagilidan. Jonel Alangkas, thank you. Watching from Manila, Bernadette Alob. Ayan, ang dami nating binabate. At shout out muli sa lahat ng nariyang kasama natin ngayong gabi. Si Darius, si Baby Clear, si Divina, si Tess, si Ruel David mula pa sa Bicol, si Snow White Army, Nelson Alcala, si Katie. Ayan, once again, good evening to all of you. We already have... Yes, si Darius Ragas, we already have 110 live audience. At patuloy ko nga pong hinihiling na sana i-share natin ang link ng ating live video tonight. Ayan, andaay ko nang nabate, di ba? So mag-start na tayo ng ating lesson tonight. And once again, kung kayo ay matagal nang nanonood dito sa aking channel,
Yes, sa ating channel, yes, it's not just about me, it's about us. It's about our learning community together. Ay hinihiling ko po na maging bahagi nga kayo ng ating YouTube online community of learners. Ang gagawin nyo lang naman ay i-click nyo po ang subscribe button sa ibaba at para lagi kayong updated every time I have new uploads or upcoming live video just like this. And take note, every time I'll be having live, laging ganitong oras, kung hindi 8:30, 9, or 9:30. Sa 3 oras na yun siya umiikot. Ayan, i-on nyo po ang notification bell right beside the subscribe button para po lagi kayong updated. Ayan, so as I told you, we are going to talk about the common spelling mistakes. So if you will ask me, Teacher Aubrey, ayan, ang ganda ng tanong, all right or all right? So thank you for that question, Jaime. That question of yours will be answered later because that is part of our common spelling mistakes. So abangan mo yan, ha? If you will ask me, Teacher Aubrey, why is it important to study the common spelling mistakes? So for the spoken English, hindi siya ganon ka-observable kasi sinasalita natin, binibigkas natin yung English. Pero kapag tayo po ay sumusulat, when we are writing, it is very important that our spelling is correct. Syempre, di ba? Because if your spelling is incorrect or if you misspell words, most especially the homonyms. Ano po yung homonyms, Teacher Obi? Yung po yung mga salita na parehong-pareho ang pagkaka-pronounce, parehong-pareho ang pagkakabigkas, pero magkaiba pala ng spelling at magkaiba ang kahulugan. Kapag sinasalita natin, walang problema. Pero kapag isinulat na natin at mali yung spelling na nagamit natin, maghahatid yun ng ibang mensahe o kahulugan sa babasa. Lalo kung kayo ay sumasali sa mga writing contests, sa mga journalism contests na kung saan ay inyong ipinamamalas ang husay ninyo sa pagsulat, kailangan ay aware kayo dito sa mga karaniwang kinalilituhan sa English language na mga salita. So I'm about to write our topic for tonight, the common spelling mistakes. Ayan. The common spelling mistakes. Sino bang gustong nagkakamali? Di ba wala naman? No? Gusto natin pag may gagawin tayo, laging maayos, laging maganda. Okay? Yes, tama ka, Jerry Karinan. Wrong spelling of words will give a different meaning also. Exactly. Kapag mali ang spelling ng salita, kapag mali ang baybay, maghahatid yon ng maling mensahe sa magbabasa ng iyong isinula. And with this lesson, I would like to start with this quotation. Pakinggan ninyo itong inspirational quotation. Sabi, nakinig po. A mistake is only a mistake when you don't learn from it. Ang pagkakamali raw ay mananatili lamang na pagkakamali kung hindi ka matututo mula rito. Okay? Otherwise, it is a lesson. Pero kung ikaw ay matututo mula sa iyong pagkakamali, hindi na ito maituturing na pagkakamali. Subalit, maituturing natin itong pagkatuto. At yan nga ang gagawin natin tonight. Yung mga pagkakamali sa spelling na karaniwang alam natin, itatama natin para matuto kayo at ma-apply ninyo at ma-i-apply ninyo ng tama kapag kayo ay sumusulat. Okay? So it has something to do with your improvement when you are writing. Okay? Again, a mistake is only a mistake when you don't learn from it. Otherwise, it is a lesson. So what are we waiting for? Let's begin. I'm about to share with you plenty of common spelling mistakes. Mali pala yung spelling ko. Ano? may G pala sa huli. Ayan po. Common spelling mistakes. Baka napansin ninyo. Alright. Yes, Jerry Karian. I have read that quote. Ma'am Aubrey from Job Tolentino's book, Teaching Beyond Academica. Ayan. Okay, so let's begin. Our first common spelling mistake is this. Listen carefully. We have here the first one. Don't get confused with this too. It's just very easy.
the words a and an. A and an. Very simple. Anong pinagkaiba nila? A and an. Ano pong pagkakaiba nila? Okay, so these two words, a and an, we call them as article and modifier. Okay, this is also these two are also an adjective. Nakasama to sa tinalakay kong adjective. Ginagamit natin ito to show that the noun na kasunod ay singular o isa lamang. Ginagamit po natin ang word na a kapag ang kasunod ay singular noun or pronoun, singular noun, which begins with a consonant sound. Ayan, ang kasunod dito ay yung mga salita na may consonant sound. Lahat po ng sound maliban sa a, e, i, o, u. Example, a shirt, a microphone, a marker, a board, a TV, a chair. Lahat ng binanggit ko na iyon ay nagsisimula sa consonant sound. Pero, Teacher Aubrey, saan naman po ginagamit ang modifier or article na an? Pareho silang ginagamit kapag singular ang kasunod na noun. Ang kaibahan nga lang, gagamitin mo na ang an kung ang kasunod na tunog ay nagsisimula sa sound ng vowel na a, e, i, o, and u. Pero hindi po nangangahulugan na nagsisimula sa ganyang spelling. We are talking about the sounds. Yung sound ang ating pinag-uusapan. Okay? Sound po ang ating pinag-uusapan. Kapag ang sound ay vowel sound ang umpisa, a, e, i, o, u, ang gagamitin ay an. Anong example? We can say an apple, an egg, an igloo, an octopus, an umbrella. Pero yung salitang unicorn, ang salitang unicorn ay nagsisimula sa letter U. But when we are going to observe and hear the sound, the initial sound, it starts with the sound y, not u. Okay? Y. And that sound is letter Y. Y. Okay? And that sound, letter Y, is a consonant sound. So sa halip na sabihin an unicorn, that sounds awkward. Gaya sa marami kong naituro sa inyo before, kapag masagwa pakinggan, may mali dyan. So, instead of an, we will use a unicorn. Okay? And also the word honest. The word honest starts with letter H, my dear learners. That's a consonant. Consonant letter and consonant sound. May hangin. So, ang gagamitin dapat ay a, dahil consonant letter siya. Pero hindi letter ang pinag-uusapan, sound. Anong tunog? A. Dahil ang tunog ay a, ang gagamitin ay an honest person. Okay? So that these two are our first common spelling mistakes. Ayan. Okay, meron na tayong una. Next, yes, a union. Tama ka, Jaime. Ngayon, subukan nyo nga mag-isip ng words na ginagamitan ng a and an. Sa umpisa, pakilagay po sa ating live chat box. Once again, to make this live lesson more interactive, I am encouraging all of you to be interactive, to be participative, write your answers, your thoughts, and ideas to share with the whole community of learners there on our live chat box. So if you are watching on your mobile devices, kung kayo po ay nanonood sa inyong mga mobile devices, makikita ninyo ang live chat box dyan sa, makikita niyo po sa ibaba. Ayan, nandyan sa ibaba yung mga live chat box ninyo. At huwag niyo na rin po i-skip ang ads. Ano po? Ayan, nandyan sa ibaba yung live chat box. At kung kayo naman ay nanonood sa inyong mga PCs and laptops, makikita niyo po yung live chat box sa kanan ninyo. Kanan, tama ba ako nagturo? Basta ayan, makikita niyo dyan. Let's make this discussion more interactive. Now, let us, yes, ang dami na nilang examples. Basahin muna natin.
a unit from Jerry Karinan, a butterfly, an individual, an angel, a university. Yung universe po, hindi natin ginagamitan ng a. Ang ginagamit dyan ay article the. Okay? The. An elephant, a bicycle, an apple, a boy, an honor. Hindi po yan honor. Yung honor sa school, kapag naririnig natin, di ba sabihin, first honor. Hindi first honor yon. May letter S yon. First honors, second honors, with high honors. Okay? Tama rin. It is an honor for me to meet you and to have this live lesson tonight. Okay? Yes, tama po, Jaime. An R. Tama po yan. A girl, an ice cream. Sa Filipino word kasi, wala po tayong Filipino ng a and an. Pero may ginagamit tayong article which is ang. Ang kasi, isa man o marami, walang problema sa Filipino language. Wala pong problema sa Filipino grammar. Ang lang ang ginagamit natin. Marami man o isa ang kasunod, ano man yung tunog niya, katinig man o patinig ang umpisang tunog, wala tayong problema. Sa English lang po meron. Okay? So that's our first, hindi po medyo late nga po kayo, pero pwede nyo pong i-replay itong ating video. Ngayon naman, dito tayo sa second one. Let's have the second one. Tingnan nyo itong tatlong salitang ito. Take a look at these three words. Nakikita niyo bang malinaw? A lot, two different words. A lot, one word, a lot. Alin dyan yung karaniwan yung ginagamit sa pagsispell? And a lot. Pare-pareho ng pronunciation, pare-pareho po ng pagbigkas yan. A lot na two words, a lot na isa lang ang L at magkatabi, at a lot na magkatabi lahat, pero dalawa ang L. So ano ang dapat nating malaman ukol dito? Una sa lahat, my dear learners, wala pong salitang ganito. I-ex ko na. Walang salitang a lot na isa lang ang letter L. Okay? Burahin nyo yan sa inyong English vocabulary basket. Alisin nyo yan sa inyong isipan. Walang ganyang English word. Ang meron na po, a lot na two words, a and lot, at a lot na one word lang at dalawa ang L, magkarugtong. Ano ang pinagkaiba nila? Simple lang po. Kapag gusto mong tumukoy sa bilang ng tao na, kahit hindi tao, kapag gusto mong sabihin marami, okay? Sobrang dami. You will use the word, these words a lot. Kapag gusto mong sabihin sobrang dami. Okay? And next, kapag naman gusto mong sabihin, kapag ang gusto mong iparating na kahulugan ay mayroon kang pinaglalaanan, may ina-allocate ka. Okay? May pinaglalaanan ka, you will use the word a lot. Again, you will use the word a lot. So let's try to use in a sentence. Listen carefully. Tomorrow night, bukas ng gabi, the mayor will allot, ang ating punong lungsod ay maglalaan. Will allot, this spelling, will allot a lot of money. Ay maglalaan a lot of money ng maraming salapi for various municipal projects. Again, tomorrow night, the mayor will allot a lot of money for various municipal projects. Again, our second ones are this, a lot, walang ganyang English word, and a lot. Take note of their differences. Now, okay, dito tayo sa ating pangatlo. Wow, thank you so much. We already have 190 live audience tonight. Thank you. The live audience are keep coming as well as your live chat. Thank you so much for always supporting our channel, and that only means a lot of you, not just a lot, but all of you who are watching right now are very eager to learn. Sabi ni Jerry Karinan, I have a lot of works to do, so I have to allot more time and energy. Wow, good job. I love the example. Good job. Subukan yung gamitin yung dalawang words na yon.
Yes, as simple as that. A lot, the double L at one word. Allocate, a lot, that means more. And a lot, na isa lang yung L at magkarugtong, walang ganung salita sa English. Now, hello Nancy Villaraza, good evening, and to all our live audience tonight. Now, let us have some more. Eto po tayo. Etong dalawang salitang ito. Simple lang din. Pero pareho kasi ang kanilang pronunciation. Kaya po, wag malilito. We have these two words. Look at them. Look at these two. We have accept and accept. Pareho ng pronunciation yan, ha? Again, we have accept, accept, and accept. Pareho po ng pronunciation, pero magkaiba ang spelling. What do you think is their difference? Ano kaya yung pinagkaiba nila? Aha! I love you all, and I love you, Herminia Magkale. Ayan. This first one, accept, A-C-C-E-P-T, ang kahulugan po niyan ay ito, makinig mabuti. Meron siyang iba't ibang mga kahulugan. Pwede ang kahulugan niya ay believe, take on, endure, and consent. Pero ang karaniwang gamit niya ay tanggapin, pagtanggap, accept, or accept. Ang spelling ay accept, but the pronunciation is accept. Pareho sila ng pronunciation. Yun yung pinakagamit niyang kahulugan. Pagtanggap. Alright? Or pinaniniwalaan mo, tinatanggap mo. Alright? Yun po. On the other hand, kapag naman ang gusto mong sabihin at iparating ay hindi kasama, itcha puwera, hindi kasama, okay, hindi kasama, ito po ang gagamitin, except. Now, let us try to use in a sentence. Listen carefully. Except, this one, except for food for the volunteers, except for food for the volunteers, Doris would not accept any donations. Ulitin natin. Sabi, except for food for the volunteers, maliban sa mga pagkain para sa mga volunteers, Doris would not accept any donations. Hindi na tatanggap si Doris ng kahit anong donasyon. Understand? Our third ones are this, accept and accept. Take note of the spelling. Huwag malilito. Alright? Now, let us have some more. Oh, sabi ni Rhea Vallecera, I want to accept you, accept her. Gusto kitang tanggapin, maliban sa kanya. Ayan. Accept to receive, yes. Accept to exclude. Sabi pa ni Darn and Juday, I accept my brother, accept my sister in my house. Hay, bakit kaya hindi mo tinanggap ang kapatid mong babae, pero ang kapatid mong lalaki, tinanggap mo? Yes. Yes. Except na letter E ang umpisa, puwera o maliban. Nakapuwera, labas siya. Accept ang spelling pero accept pa rin ang pronunciation, letter A ang umpisa, means tanggapin. Alright? As simple as that. Huwag pong malilito. Now, let us have the next one. The next one is this. Eto. We have these two commonly misspelled words. At nalilito tayo dahil magkatunog lang halos sila. Tingnan natin. Try to pronounce them before I do mine. We have this too. Dalawa lang yung spelling na pinagkaiba nila. Sa letter A and letter O lang sila nagkaiba. Okay, this one is adapt. Say it. Though I cannot hear you, just say it there. Habang kayo nanonood. This is adapt. Adapt. Letter A, adapt. Well, this one is letter O, adopt. Adopt. Again, adapt and adopt. Alright, ano kaya ang pinagkaiba niyan? Sige nga, tingnan natin sa live chat box. What do you think is the difference between these two? What do you think is the difference between these two? Ano po kaya? Sige nga, tingnan natin. Anong pinagkaiba ng adapt sa adopt? Quite interesting, right?
Sabi ni Karapi Casirano, yung adapt na letter A, gawing katulad. Aha. Sabi ni Rhea Vallicera, ginamit sa sentence, I want to adopt you, letter O. Ayan. O, sige nga. Alright. So, sige. Seated na. I-share ko na sa inyo ang kanilang pagkakaiba. Bukod sa may pagkakaiba sa spelling nila na vowels, eto ang pagkakaiba nila. Simple lang. When we say adapt, which is letter A, it means to change o baguhin. Kukunin mo pero may babaguhin ka. Alright? To change. As simple as that. At kapag naman, sinabi nating adopt na letter O, it means to take and make your own. Ito yung kukunin mo, wala kang babaguhin at aariin mo sa iyo. Ito yung ginagamit na termino kapag mag-aampon. Kapag may aampunin tayo, adopt a child, letter O po yun, adoptation. O kapag meron kang babaguhin, may i-remake na movie, di ba? May i-remake Korean na palabas sa TV, tapos i-remake ng mga Pilipinong artista, ang tawag doon, adaptation, letter A. Medyo may babaguhin sila. Okay? Ngayon, subukan natin gamitin sa pangungusap. Listen carefully. After Mary Elizabeth and Ron adopted the baby, they learned to adapt to having little sleep. Again, after Mary Elizabeth and Ron adopted the baby, they learned to adapt to having little sleep. Magmula raw ng inampon or adopt, inampon ni Mary Elizabeth at ni Ron, yung baby, nagsimula na raw silang masanay na mabago. Nasanay na silang mabago ang kanilang pagtulog at nasanay na silang konti na lang ang kanilang pagtulog. Again, we have adapt and adopt. Alright, naintindihan po ba? Subukan nyo nga gamitin sa pangungusap. Sabi ni Jerry Karina, the pet that my sister adopted, letter O, learned to adapt in his new surrounding. All right, good job. Sabi ni Lloyd Kahana, hello Lloyd. When I want to adopt the person, she treated me as a sister. Yes, ayan, ginamit mo yung adopt na O. Subukan mo naman gamitin yung A. Sabi ni Heini, adapt to adjust, and adopt, letter O, to feed someone, wala, to feed someone who is not really your member. Adapt to cope up, adopt to take in. Ayan, so we already have 204 live audience tonight. Wow, umakit na tayo sa 200 plus. Nakakatuwa naman. If you're learning from this video, i-share ninyo ang link sa inyong mga kakilala para mas dumami pa po tayo, mas maraming maabot ang ating pagtuturo tonight. And of course, i-like nyo na rin kung natututo kayo. And don't skip the ads. All right, let's have some more. Thank you for sharing your shout out kay Oloy Vlog. Nakasama rin natin tonight. Hello. Last one. Nakakailan na tayo? We have a and an. We have a lot. We have accept and accept. We have adopt and adopt. Now let us have this one. Panglima po. Let's have these two. Simple lang din naman ang pagkakaiba nito. We have advice, which is letter C, and advice, which is letter S. Ayan. Ayan, what do you think is the difference between these two? Between these two. Ano ang pagkakaiba? Bukod sa magkaiba ang second to the last letter nila. The first one is C, the second one is S. Listen carefully. Tama, si English Shara. Hello sa'yo, Teacher Janet. Subscribe to her YouTube channel, English Shara, to learn more about English. Ayan, advice with letter C is a noun. And advice with letter S is a verb. Teacher, ano po ba yung noun and verb na yan? Pag sinabing noun, pangalan. Okay? Kapag naman verb, yun yung kilos. So, let's have some more para mas maunawaan. Advice, letter S, eto yung ginagawa mo. Nagbibigay ka ng advice. Yung ginagawa mo kapag may kinakausap ka, yun yung act.
o yung kilos na ginagawa mo, ito yung kilos na ginagawa mo kapag nagbibigay ka ng advice o suggestion. Advice, ito yung ibinigay mo. Okay? Yung piece of advice. Alright? Subukan nating gamitin sa pangungusap. Grandpa tried to advise. Sinubukang magbigay ng suggestion o magbigay ng payo. Ayun, ang Filipino term natin sa advice na S ay magbigay payo. Yung kilos. Grandpa tried to advise me when I was a youngster. Si Lolo ay sinubukang magbigay ng payo sa akin nung ako ay bata pa, but I wouldn't listen to his advice. Pero hindi ako nakikinig sa kaniyang mga payo o advice with letter C. Again, advice with S, magbigay payo o yung kilos na ginagawa kapag nagbibigay ng payo, at yung mismong payo, yung ideya na ibinigay sa'yo, that is advice with letter C. Noun, letter C, verb, letter S. Take note of them. Alright, that's our fifth ones. Kumusta kayo? Ayan. Tingnan nga natin. Sabi ni Jaime, I advise you to follow my advice that I have given you. Good job. From English era, advice is an uncountable noun. Yes, uncountable. That's also a noun, pero hindi siya nahahawakan. Okay? Uncountable. So you cannot say advices, but you can say pieces of advice. Yes. Tama po. Thank you so much for your additional information, Teacher Janet. Advice, which is a noun, the letter C, uncountable noun siya. Hindi siya nabibilang. So, hindi natin pwedeng sabihin advices. Wala pong salitang advices kung tumutukoy ka sa maraming mga payo. Pero you can say pieces of advice. That's it. Alright? O kapag isa naman, a piece of advice. Thank you so much. I really appreciate that. Sabi ni Vilma Malyari, my teacher tell me an advice. Sabi ni hello, ayan. By the way, good evening. Sabi ni Herminia Magkale, I advise, letter A, to my nieces, sa mga pamangkin niyang babae, to watch your YouTube live today. Wow, thank you so much, Herminia Magkale. So, eto po yung ating panglima, advice and advice. Noun and verb. Take note of them. Next, let's have the sixth, common mistakes. Commonly mistaken words because of their spelling. Now, let us have this one. Anong pinagkaiba nila? We have this too. Hello, Trolley Plays Roblox YouTube. Nice video po. Thank you. Sabi ni Horape Casirano, yung advice, yan kasi yung hinihingi ng mga taong nasasaktan, lalo na pagdating sa pag-ibig. Ayan, tama, yun yung advice, payo, yung hinihingi. Pero panahingi ng payo, hindi naman nakikinig. Makikinig tayo, ano? Okay, so these two are for our number 6. We have Aide, and we also have Aide. Walang letter E, may letter E sa hulihan. What's the difference between these two? Anong pagkakaiba nila? Simple lang po. We are using the word aid without letter E sa hulihan. If you would like to say, or if you mean something about help, pagtulong, you aid. Kapag ikaw ay tutulong, use this word, aid, without letter E. Okay? Pero, kapag ikaw naman yung gumagawa kapag may tumutulong sa'yo, meron kang helper, meron kang supporter, meron kang assistant, no? Ang tawag doon ay aid with letter E. Okay? Again, ulitin natin. Kapag ikaw ay tumulong, if you help, that means aid.
Kapag meron kang assistant, meron kang katuwang, may sumusuporta sa iyo, ang tawag sa taong yon ay aide with letter E. Subukan natin gamitin sa pangungusap. Listen carefully. The aide or the aide, ang tulong. The aide from my aide, mula sa aking katuwang o katulong, the aide from my aide is invaluable. Again, the aid from my aid is invaluable. Again, ang tulong mula sa aking katulong o katuwang ay walang katumbas na halaga. Alright? Again, we have aid and aid. That's for our number 6. Subukan nyo nga pong gamitin sa pangungusap. Subukan nyo pong gamitin sa pangungusap. Yes, tama. Si Rosie Malu, ganun lang kasimple. Pag sinabing aid, walang E, that means tulong. Okay? At yung aid na may letter E, that means siya yung tumulong. Ganun lang po kasimple, ha? Now, let's have our number 6. Number 6 is this. Eto, pareho rin sila ng pronunciation. Number 7 is this. Eto, naririnig ninyo kapag sa mga kinakasal, sila ay maglalakad. They will walk down the aisle. Aling aisle yon? Aling aisle? This one or this one? What do you think? Okay, so let's reveal. This first one, the aisle, having this spelling A-I-S-L-E, pareho ang pronunciation dyan na aisle, alright? Take note of that. May isa pa palang pahabol. This one na aisle. Ayan ha. Aisle, aisle, aisle. Sige nga, let's differentiate these three. The first one, aisle, eto po ay matatagpuan natin sa theater o sa isang lugar. O kahit sa, ito yung nilalakaran. Okay? That is the aisle, yung gitna. Yung gitna ng theater, gitna ng hall, yung nilalakaran sa simbahan, aisle. Alright? That's the aisle. Kaya nga sinasabi kapag maglalakad daw yung bride, the bride will now walk down the aisle. Alright? The aisle. Yun po yun. Kapag naman itong aisle na to, my dear learners, I-S-L-E, eto naman po ay pinaikling form ng salitang island. Okay, pinaikli siya sa salitang island. Ito po siya. Ang kahulugan din ng isle na ito ay island. It's just the short form. Alright? Pareho lang po sila. At ito namang isle na to is the contraction of the words I will o ako ay may gagawin sa hinaharap. I will o gagawin ko. Alright? Ngayon, subukan nyo nga gamitin sa pangungusap. Itong tatlong magkakatunog na salitang ito. Sige. Listen to our example. Listen, alright? I'll walk down the aisle. I will walk down the aisle to meet my groom. Then we will honeymoon on a desert aisle. That's the example. Okay? I will walk down the aisle to meet my groom. Then we'll honeymoon on a desert aisle. Alright, so that is for these three are for our number 7. We have aisle, and aisle. Subukan nyo rin nga gamitin yung tatlong yan sa ating pangungusap. Sabi ni Rhea Valyesera, I will walk in the aisle, diba? Kapag hindi niyo sila i-spell, malilito ka kung ano nga bang aisle yun. But when you are going to spell them out on your writings, on your write-ups, kailangan wag niyo silang mapagpapalit-palit. Bakit? Kasi
magkakaroon ng ibang kahulugan yon sa magbabasa nung inyong isinulat. Kaya maging maingat sa spelling. I love the spelling, the answers. Sabi ni Jaime, I'll walk down the aisle on the isle or island of Apo. Hello, Maflin Adraugel. Hello, ma'am. Thanks to a clear tutorial. Watching from Riyadh. Hello po dyan sa inyo sa Riyadh. Magandang hapon. Hapon pa lang dyan ngayon sa may Saudi Arabia. Shout out din kay Loremy Balontong. I'm really touched. We have 209. Hindi tayo bumababa sa 200 live audience tonight. Kaya marami pong salamat. So, yun po yung ating pangpito. Aisle. Ngayon naman, ito yung tanong kanina sa akin. Ito rin yung tanong sa last video eh. At sabi ko nga sa inyo, sasagutin natin yan. Alright, ito na nga. Ayan. We have already, magkahiwalay yan ha, baka akala nyo magkatabi, paghiwalayin ko lang. Ayan, we have the first one, already and already. What's the difference between these two? Already, two words, and already with one L at magkarugtong lang. Ano po ang pinagkaiba nila? Sige nga. Anong pinagkaiba nilang dalawa? Sabi ni Gloria Trono, yung already raw, handa ng lahat o handa na ang lahat. She's pertaining to all as lahat. And ready as is, ready o handa. Handa na ang lahat, already. At sabi niya pa, yung already, this one, na isa lang ang L at magkarugtong, isang salita lang, ang kahulugan ay nagawa na o tapos na. Aba, may 5 stars ka sa akin. Alright, good job. Very good answer. For our number 8, we have this two, already and already. Ito pong una natin, ang kahulugan nito ay kapag gusto mong sabihin na lahat ay handa na, ganun lang kasimple, ang gagamitin mo ay already. Lahat ay handa na, already. Pero kapag naman gusto mong sabihin tapos na, nagawa na, ang sasabihin mo ay already. As simple as that. Let's try to use them in a sentence. Listen carefully. I already told you we are all ready to go out to dinner. I already told you that we are all ready to go out to dinner. Or in Filipino, tapos ko nang sabihin sa iyo na lahat tayo ay handa nang lumabas para maghapunan o kumain sa labas. I already told you that we are all ready to go out to dinner. Again, our 8 are this, already and already. Try to use them in a sentence. Sabi ni Karapi Caserano, I drink a coffee already. Sabi ni Rhea Valicera, it's 7 a.m. already and I am all ready to go to work. Sabi ni Vilya Molyari, I'm already done in my module. Wow, congratulations. Sabi naman ni Jerwin Malaluan. Ayan, ngayon ko lang siya nakita. Hello, welcome sa ating live lesson tonight. I already finished all of my tasks. Sabi ni Esper Salazar, we already submitted our report and we are now all ready to go. Good job. Ayan, thank you so much for sharing your thoughts and your answers to the whole online community of learners. And of course, thank you to our 220 live audience tonight. Ayan, thank you so much. My heart is full and yeah, I'm so happy dahil marami tayo tonight. Sana sa mga susunod, di ba, umabot pa tayo ng thousands para mas masaya, mas maraming naaabot. Ngayon, dito tayo sa ating number 9. Eto na. Para rin siyang already
Para rin siyang already and already. Parang ganun din po. We have these two. Listen carefully. Okay, we have this number 9. Pareho pala nasulat ko eh. I'll just erase this. For number 9, we have all right and all right. Ayan, parang already din. Aha. Ayan. For number 9, we have these two. All right. Okay. Yes, Karapika Sirano, lahat po ito ay alphabetically arranged. No? Yung mga tinatalakay ko, kaya sunod-sunod sila. Sinisimulan muna sa lahat ng letter A. Okay, all right and all right. Sabi ni Jerry Karinan, all right na ito raw ay informal and it means it's fine. Yun yung narinig niyo sa akin karaniwan, no? All right. At kapag all right naman na itong dalawang salitang all and right, everybody is fine or okay. Tingnan natin kung yun nga ba ang kahulugan. Thank you for sharing your thoughts and your answers. When we say all right, na two words, my dear learners, lagi po yung two words ha, all and right. Although meron tayong naririnig at minsan ginagamit nga din tong all right na ito, pero wala pong salita na ganito or sa English na formal, hindi po natin ito naririnig. Alright? Wala pong ganitong ginagamit tayong spelling. Alright? Kapag sinabi po natin na lahat ay okay na, ang sinasabi natin ay all right. So let's try to use in a sentence. Is it all right if we eat in tonight? Again, is it all right if we eat in tonight? So take note na wag nating gamitin itong isa lang ang letter L. Okay? Wag po nating gamitin yan. Ang ginagamit ay ito po. Alright? That's for our number 9. Okay, ngayon dito tayo. Alam nyo ba, siguro ang iba sa inyo ay nalilito rin dun sa terminong ginagamit natin na alumni, alumnae, alumnus, alumna. Sulat ko muna ha. Isusulat ko po muna for our number 10. Alumni, alumni, alumnus, and alumna. Sige nga po. We have these 4 words. Subukan nyo nga pong basahin. Subukan nga pong basahin. Aha. Alright. So, eto sila. Tingnan natin. Yes, di ba nakaka-confuse naman talaga ito? Alright. Sige, basahin natin. This one is alumni. Alumni. This one is not pronounced as alumni. It is pronounced as alumni. Say it. Alumni. Again, alumni. And this one is alumnus. Alumnus. And this one is alumna. Alumna. Ayan. Ano kaya ang pagkakaiba-iba nila? Ano po kaya ang pagkakaiba-iba ng mga yan? Ayan. Sabi ni Jed Ocampo, ang alumni daw ay collective. Ano pa? Sige nga. Ano pa? Ay, thank you so much po, Miss Herminia Magkalen. Okay, eto po ha. Makinig muna kayo sa trivia na isi-share ko sa inyo. So, pasalamatan natin ang mga Romans. Yes, let's thank the Romans for causing so much confusion to us because of these 4 words. Sila ang dahilan kung bakit tayo nalilito sa 4 na yan. Okay? Dahil po ang salitang Latin ay may bukod na termino para sa mga lalaki at para sa mga babae. May bukod din silang termino para sa singular o isa lang at may bukod din termino para sa plural o marami.
So, narito po, makinig mabuti. Kapag gusto mong tumukoy, well, generally, ang ibig sabihin nitong apat na ito talaga ay nagtapos or gumraduate, tapos na. Alright? Kapag gusto mong tumukoy sa isang lalaki na nagtapos na, isang lalaki, ang gagamitin mo ay alumnus. Take note of that. Kapag gusto mong tumukoy sa male graduate, isang lalaking nagtapos na, ang gagamitin ay alumnus. Okay? On the other hand, kapag naman gusto mong tumukoy sa isang babae na nagtapos na, one female. Kapag gusto mong tumukoy sa isang babae na nagtapos na, ang gagamitin mong termino ay alumna. Take note ha, kapag isang lalaki na nagtapos, alumnus, kapag isang babae na nagtapos or gumraduate, alumna. Ano naman po itong alumni at alumni? Alumni to ha, hindi alumnae. Take note of that. So eto po, kapag naman gusto mong tumukoy sa several female graduates, kapag gusto mong tumukoy sa mga graduate, mga nagtapos na babae, marami na babae na nagtapos, okay, plural na female, ang gagamitin na ay alumni. Kapag naman gusto mong tumukoy sa maraming mga lalaki na nagtapos na, plural na male, ang gagamitin ay alumni. Ayan ha, medyo nakakalito lang, pero wag po kayong magpapalito, wag kayong patatalo, kailangan ma-master po ninyo ang pagkakaiba-iba ng spelling na ito. Ayan, thank you to our 250 live audience tonight. Nakakataba naman ng puso. It seems that you're very interested with our topic tonight. I'm very happy. Alright, again, kapag gusto mong tumukoy sa isang babae na nagtapos, you say alumna. Kapag gusto mong tumukoy sa isang lalaki na nagtapos, you say alumnus. Kapag gusto mong tumukoy sa maraming mga babae na nagsipagtapos, you use alumni. Alumni. It's not alumni, it's pronounced as alumni. Okay? Kapag gusto mong tumukoy sa maraming lalaki na nagtapos or gumraduate na, ang gagamitin mo ay alumni. Subukan nyo nga ngayong gamitin sa pangungusap. Ayan, thank you, thank you. Subukan natin gamitin sa pangungusap. Subukan natin gamitin sa pangungusap. All right, I have an example for you, my dear learners. Listen carefully. Although Mary Jo, who is a girl, although Mary Jo and her sisters are alumni from Wellesley, Mary Jo is the alumna. Mary Jo, isang babae lang, is the alumna who receives the most attention. Her brothers Martin and Xavier, dalawang lalaki na, are alumni of Harvard. But Martin is a more famous alumnus, isang lalaki lang, is a more famous alumnus than Xavier. Again, although Mary Jo and her sisters are alumni from Wellesley, Mary Jo is the alumna who receives the most attention. Her brothers Martin and Xavier are alumni of Harvard, but Martin is a more famous alumnus than Xavier. Again, wag malilito sa apat na yan. I hope naliwanagan kayo sa pagkakaiba-iba nila. Ayan. Thank you so much. Thank you po. Thank you. I appreciate all your live comments, for sharing your ideas with us tonight. And again, I would like to request you, my dear live learners tonight, to keep sharing the link of our live video para mas maraming maabot. At kung marami na kayong natututunan, huwag niyong kalimutang mag-like
sa ating video at mag-share, mag-subscribe, at i-ring nyo na rin ang notification bell. Ngayon, mag-proceed tayo sa ating next word. Eto, kanina ko pa sinasabi, yung salitang between. Between. Ano ba ang pinagkaiba ng among and between? Among and between. Ayan. Sige nga, marami ako na-receive na tanong, teacher, ano naman po? Paano raw kapag pinagsama yung graduate na lalaki at babae? O sige, Jaime, assignment mo yan ngayon. Sige nga po. Ano daw ang plural ng both na babae at lalaki na graduate? O sige, assignment nyo yan ha. Subukan nyo ang hanapin. Kayo naman, titingnan ko kung sino ang makakakuha ng tamang sagot. Sabi ni Rhea Vallecera, inuunahan mo ako ha, yung among daw is lahat. Lahat. Paano kung ang lahat ay dalawa lang? At ang between daw ginagamit sa dalawa. Tama ka dyan. Mas linawin lang natin. Thank you for sharing your thoughts. When we say among and between, my dear learners, think of division or think division. Hatiin natin yung mga bagay. Kapag tumutukoy ka lang sa dalawa, tama yung sinabi mo, Rhea, kapag tumutukoy ka lang sa dalawa, ang gagamitin mo ay between. Kapag dalawa lang. Okay? Pag dalawa lang, between. Pero kapag higit na sa dalawa or 3 or more na, 3 plus, 3 above, ang involved sa pinag-uusapan, ang gagamitin mo na ay among. Okay? If more than 2 people are involved, use the word among. Okay? Listen carefully to the example. The money was divided between. Ang pera ay hinati between Sarah and Bob. Ang pera ay hinati sa pagitan ni na Sarah at ni Bob. The land was divided among Billy, Henry, and Leon. Billy, Henry, and Leon. They are 3. Ang pera ay hinati sa pagitan ni na Sarah and Bob. The land, ang lupa naman, ay hinati para kina Billy, Henry, at Lilian. So sila ay 3 na. Kaya po among ang ginamit. Tandaan kapag between, kapag ang involved po ay dalawa lang, kapag 3 o higit pa ang involved, among ang ginagamit. Alright? So that's it. Subukan po ninyong gamitin sa pangungusap para makita ko kung kayo ay nakauunawa sa ating tinatalakay. Sabi ni Jing, pinapatawad na kita kahit wala kang kasalanan. Teacher Aubrey, thank you. Sorry I'm late. Kasi super traffic. Super ganda po ng lesson. Ang daming learners. Wow, thank you. Hangad ko na nalilinawan kayo. At pag kayo'y susulat, huwag na kayong magkakamali, ha? Dahil sinishare ko na sa inyo yung pagkakaiba at tamang mga spelling. Now, let's talk about this too. Sa letter A pa rin tayo. These two, we have, marami po ito sa sunod nating live. I-share ko naman sa inyo yung iba pa. Okay, we have anxious and anger. Anxious and anger. What's the difference? What is the difference? Sorry, not anger. Not anger, it's eager. Sorry. Anxious and eager. What is the difference between? Ayan ha, ginamit ko na ha. What is the difference between these two? Ano pinagkaiba nila? When we say anxious, my dear learners, makinig mabuti ha, magkaiba spelling nila. Pero nalilito yung iba sa kahulugan ng dalawang ito. When we say anxious, ayan ha, karaniwan, we are confused talaga with the meaning of these two. If you are anxious, kapag ikaw ay anxious, ang nararamdaman mo, ikaw ay kinakabahan. You are nervous or concerned. Talaga namang very conscious ka, kabadong-kabado ka. That is anxious. And if you are eager, you are enthusiastic. That's a positive feeling. Ikaw ay enthusiastic, ikaw ay excited. Ganadong-ganado.
That's it. Now let's try to use these two in a sentence. Makinig mabuti. I had been anxious. I had been anxious about my medical test results. Iniisip mo baka positive ako sa COVID, baka may sakit ako, baka kung anong sakit ko. Pagkakuha ko ng medical result. But when they proved negative, pero nung napatunayan na hindi pala ako positibo, negative ako sa sakit na yon, I was eager. I was enthusiastic. I was excited to kick up my heels. I was excited or eager to kick up my heels. Again, we have anxious and eager. Subukan niyo pong gamitin din sa ating pangungusap. Sabi ni Alnor Jom Zainal, I'm anxious about my future. Wow, sabi ni Mama, dami ko natutunan. Parang nag-aaral din ako. Salamat, Teacher Aubrey. Yeah, thank you, Mama. Ayan, sabi ni Karapi Casirano, anxious is balisa. Balisa. Diba? Hindi ka mapakali. Ano kaya? Yung tipong maiihi ka na, gusto mo tumakbo sa CR, di mo maramdaman anong kumukulo sa tiyan mo sa sobrang kaba. Thank you, Theo lang malakas. Masyado kang bulero. Thank you. Ayan, ha? Dapat kahit sino pa teacher mo, huwag magkakating. Kasi para sa iyo yun. Ano? Thank you po. I am so happy. Sabi ni Abigail Esteban, ayan, may sumagot na sa pa-assignment ko kanina. Sabi niya, technically, ito kasi yung general term din na ginagamit natin, di ba? Di ba hindi naman natin karaniwang naririnig, magkakaroon ng alumni, alumnus homecoming. Ang ginagamit talaga nating termino, bumalik lang tayo dun sa 4 na terms kanina na alumni, alumnus, alumni, alumna. Ang tanong nyo kasi kanina, paano po kapag tumutukoy ka sa general, babae at lalaki pinagsama at plural? Diba? At ayan na nga, may sumagot si Abigail Esteban. Sabi niya, technically, alumni is the masculine plural form of the noun. Opo, yun yung ginagamit sa plural ng masculine. But it can be used for either a group of mixed gender or a group of men. Kaya ang ginagamit natin, di ba, kapag meron talagang salo-salo o pagkikitang muli ng mga nagsipagtapos na, ang ginagamit natin ay Grand Alumni Homecoming. So yun po, pwede siyang gamitin generally plural for both female and male. All right? Take note of that. Now, let us proceed to the next one. Sabi ni Jaime, I'm anxious for my test. If I fail, I will be eager to learn and practice more. Ayan. Sabi ni Theo lang malakas, Ma'am Aubrey, dalaga pa po ba kayo? Yes, dalaga pa naman po ako. Ang galing niyo po magturo. Maganda. Makakatulong to sa akin pag nag-apply ako ng mekaniko papuntang Australia. Ayan, good luck naman sa'yo sa pag-a-apply mo bilang mekaniko dyan sa Australia. Sabi ni Abigail Esteban, nakaka-good vibes yung boses ni Ma'am. Wow, thank you. But don't wish nakakanta ako at hindi ka mag-good vibes. Okay, ngayon, sige, mag-proceed tayo. Ayan, dalaga pa si Ma'am. Cheers, sabi ni Marky TV. Oo, pero hindi na po ako single. Okay, dito tayo sa next. Next tayo. What is the difference between these two? Eto ha. What's the difference? Hindi po ako single mom. Wala pa po akong anak. In a relationship po. Hindi po ako single mom. Okay, we have Bazaar and Bizarre. Ayan, we have Bazaar and Bizarre. What is the difference between these two? Ano po ang pinagkaiba nila? Ano ang pinagkaiba nila? Okay, so the difference of these two is this. Listen carefully. Ito pong bazaar na to, ito ay pamilihan. Parang Tiangge, bazaar. Bazaar, yun po yun, marketplace. This one, bazaar, is a marketplace o pamilihan.
parang tiyangge, pamilihan, marketplace. This second one, bizarre, again, bizarre, take note of the spelling. It means strange, weird, or peculiar, o kakaiba. Bizarre, kakaiba, parang ngayon mo lang nakita, weirdo. Alright? Ngayon, subukan natin gamitin sa pangungusap. Listen carefully. The most bizarre purchase that came from the bazaar, again, the most bizarre purchase that came from the bazaar was a pair of sandals without any soles. O diba, kakaiba talaga yon. Ang pinaka-bizarre daw or ang pinaka-kakaibang, okay? Ang pinaka-kakaibang nabili ko mula doon sa pamilihan or bazaar ay yung sandals na walang suwelas. O diba? Kakaiba talaga yon. Again, we have bazaar and bizarre. Next, ayan, subukan nyo rin nga pong gamitin sa atin pong pangungusap. Ayan. Thank you so much for sharing your thoughts with the whole YouTube online community of learners. We also have our viewer from Hong Kong, Rosaline Tehemo. Ayan, thank you so much. Natutuwa ako dahil meron tayo ngayong 242 live audience. Wow, nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman po. Aha. So now, let us proceed to the next one. Let's proceed to the next one. Eto, pareho rin ang pronunciation, but don't get confused with these two. It's very interesting, no? Ang topic natin tonight, very interesting. Yes, interesting talaga. Yun yung masabi ko, very interesting. At magagamit niyo talaga siya sa inyong mga pagsulat. Next, we have these two. Listen carefully. We have bear and bear. We have bear. We have bear. What is the difference between these two? Bear and bear. Hello sa iyo dyan, Cheryl Constantino from Canada. Hello, hello. Mula rin sa latest, si Aide Canyares. Hello sa iyo. From Australia, we have Chris Manalo. Ayan, eto na. Sagutin na natin. What's the difference between these two? Abigail Seban, thank you for your appreciation. When we say bear, etong bear na ito, makinig kayo, kaya kayong kainin ito. Kaya kayo nitong patayin, kainin ng buhay. Okay? Etong bear na ito ay yung tinatawag nating mga grizzly bear. Grizzly bear. Ano ba sa Filipino ang bear? Oso. Oso. Yun po. This bear is an oso, teddy bear. Bear. Kapag naman sinabi nating bear na B-A-R-E, ibig sabihin nito ay, ikaw ay, if I say you're bear, or this one, you're bear, you are bear. You are nude. O ikaw ay walang saplot. Okay? Walang saplot, hubad. Hubot-hubad, that is bear. Now, let's try to use in a sentence. This too. Let's say, the bear bathers, o yung mga hubot-hubad na naliligo, were disturbed when the grizzly bears arrived. Again, the bear bathers, yung mga hubot-hubad na naliligo, sabihin natin sa ilog, ay nagulat at naistorbo, nagulantang nang dumating ang grizzly bear. Okay? We have bear and bear. Take note of their difference and their spelling. Naiintindihan po ba? Barely. Ano raw po ang kahulugan ng barely? O sige nga, subukan ngang sagutin yan. Ano raw ang kahulugan ng barely? Tanong yan galing kay Silent E. What's the meaning of barely? Naku, yung iba
nag-share ng mga kalokohan, ano? Pero I really appreciate your participation tonight on our live chat box. Ngayon, dito tayo sa dalawang salitang ito. What is the difference between these two? Ano po ang pagkakaiba ng dalawang ito? Ayan. O sige, i-acknowledge natin yung mga sumasagot agad. Ayan, opo, ina-acknowledge naman natin. No? Medyo mabilis lang at kaya hindi ko nakikita agad yung iba. But I really appreciate all your answers, my dear learners. Okay, ano po pinakaiba ng besides with S and beside na walang S? Sige nga po, sige, titingnan natin. Sinong makakasagot? What do we mean by besides with S and beside na walang S? Okay. Sabi ni Jerry Karinan, besides na may S, aside from, o addition to, o may idinadagdag ka pa. Beside na walang S, next to, kasunod. Sabi ni Joy Santos, besides, aside from, and beside without S, it means near you. Meron pa po ba? Mark Geek TV, besides, maliban sa, o may idinadagdag ka pa nga. No, besides, at beside na walang S, sabi niya, katabi. Katabi. Kunyari, katabi ko yung electric fan dahil mainit. Ayan. The electric fan is beside me. Besides that, there is another electric fan on my left side. O sige, subukan natin ng i-reveal what's the meaning of these. When we say besides with letter S, my dear learners, kapag gusto mong, if you want the one that means in addition to, o kapag gusto mong sabihin na in addition to, o meron pang additional na isa, may gusto ka pang idagdag, ang gagamitin mo ay besides. Kapag naman tumutukoy ka sa beside, kapag tumutukoy ka sa nasa gilid mo, or by the side of, kung ano yung nasa gilid mo, nasa gilid, pwede nga sa kaliwa or nasa kanan, ang gagamitin mo ay beside. Ngayon, gamitin natin sa pangungusap. Listen carefully. Besides her groom, the bride wanted her dad beside her in the photo. Again, besides her groom, the bride wanted her dad beside her. Again, we have besides and beside. Ayan, take note of these two words. Sabi ni Lloyd Quijano, Ma'am Aubrey, tungkol po dun sa alumni na topic kanina, paano naman po kapag yung mga graduates ay may mga award or with honors? Hindi ko pa alam yan Sige, hahanapin ko yan at sasagutin ko yan sa sunod na video Ayan, ang ganda ng tanong subukan din yung hanapin. Din po ninyong hanapin, my dear learners, ano ang kasagutan para dyan. Paano daw kapag yung graduate or yung alumni ay may award or may honors? Ano kaya yung termino na gagamitin natin para doon? Sabi naman ni Herminia Magkale, nawa po, pati yung 8 parts of speech maturo din po sa YouTube Live. Di ba po may mga teknik at guide para sa paggamit po ng 8 parts of speech para hindi ka magkamali at madaling tandaan. Thank you po. Okay, sige, Herminia Magkale, I have recorded videos para sa 8 parts of speech. Meron akong playlist for the 8 parts of speech. Pero ang nagagawan ko pa lang ay yung noun, pronoun, and what's the other one? Adjective. 3 pa lang yun. 8 yun, di ba? Wala pa ako ng adverb, conjunction, preposition, interjection, at yung remaining pa. So, sige, pag-iisipan ko at pagpaplanuhan kung kailan ko yan magagawa na matatalakay po yung 8 parts of speech na brief para during this during live video katulad po nito. Sige po. I'll take note of that. Thank you po sa suggestion. Sabi naman ni
Ayan, thank you Mulsimar Ala, shout out sa'yo. Shout out natin siya. At sa iba pa ring nanonood na kasama natin tonight, I will be sharing with you some few. Ayan, ilan na lang po i-share ko and then on our next live, itutuloy natin tong topic na to dahil marami pa pong iba na talaga namang interesting at dapat ninyong malaman. Eto, let's have this one. Very interesting yung topic natin. Kaya naman very active ang ating YouTube online community of learners tonight. So what is the difference between these two? We have complement, and we have complement. Letter I, letter E. What is the difference? Complement and complement. Shout out kay Rodolfo Tudud. Hello, hello. What's the difference between these two? Complement and complement. Simple lamang po. Makinig mabuti. When we say complement na letter E, it is something that completes another thing. Okay? Ibig sabihin ay parang bumabagay, kinukumpleto niya. Siya yung kumukumpleto, bumabagay siya sa isa pang bagay. That is complement. Okay? For example, let's say the color of your shirt complements your skin tone. O bagay yung kulay ng suot mo sa kulay ng balat mo. Okay? That's it. Pero kapag naman gusto mong magbigay ng puri, okay? If you receive a praise, kapag ikaw ay naka-receive ka ng papuri, okay? Ikaw po ay naka-receive ng compliment. Letter I. Okay? Now, let us try to use these two in a sentence. Makinig mabuti. The jewelry, hindi po jewelry ha, hindi ito jewelry. Ang pronunciation ay jewelry. The jewelry will complement. The jewelry will complement the outfit the star will wear. And she will surely receive many compliments on her attire. Ulitin ko, the jewelry will complement the jewelry will complement the outfit the star will wear, and she will surely receive many compliments on her attire. Ang alahas na suot ng artistang yan ay talaga namang kumumpleto. Okay? Kumumpleto at tumugma sa kanyang suot na kasuotan. At sigurado, marami siyang matatanggap na mga papuri. Again, we have complement and compliment. Alright? Sige nga po, subukan ninyong gamitin sa pangungusap. Ayan, at kahit 10:27 p.m. Philippine Standard Time na po, meron pa rin tayong kasama na 250 live audience. I really appreciate your eagerness. Yes, ha? Eagerness to learn about our topic tonight. Salamat po. Ayan, sabi ni Gloria Trono, compliment, umakma, compliment, papuri. Tama po. Shout out din po natin ang mga taga dyan sa General Santos City. Johanna Misola, hello po sa'yo. Sige. At ngayon, dahil medyo late na ng gabi, magbibigay na lang ako ng last two na lang po. And then let's continue this topic on our next live videos. Okay, sige po ha. Last two na lang po. Let us have this one. Eto, maraming nalilito rito. Ano kaya ang pinagkaiba nila? What's the difference between these two? Ano po ang pagkakaiba ng dalawang ito? Sige nga po. Ano po ang pagkakaiba nila? Okay, so this one, the first one is conscience. Again, say it. Conscience. Conscience. And the second one is conscious. Again, conscience, conscious. What is the difference between these two?
Shout out muna natin ang mga taga Valenzuela. Malapit lang kami dyan. Lizelle Bitong, hello sa'yo. Sabi ni Rhea Villasera, yes, tama. Conscience is konsyensya. Lahat tayo meron ito. Ano nga ba yan? Sige, alamin natin. The first one, conscience. Your conscience, ang inyong konsyensya, ang nagsasabi kung ang isang bagay ba ay tama o mali. Di ba? Kapag ang tao sobrang sama, sasabihin natin, wala ka bang konsensya? Ito po yon, conscience. Okay? Kapag napakasama ng isang tao, di ba nasasabi natin, pag nanonood din tayo sa mga teleserye, wala ba pong konsensya? Napakasama naman ng ugali, di ba? Because when we say conscience, it tells you what is right. Your conscience tells you what is right and wrong. At kapag sinabi naman natin conscious, my dear learners, it means you are awake and you are aware. Conscious ka, alam mo yung nangyayari. Okay? Now, let's try to use these two on a sentence. Listen carefully. On the witness stand, Marie said she was not conscious of the fact that her conscience told her not to steal the ashtray from the hotel room. Again, on the witness stand, Marie said she was not conscious of the fact that her conscience told her not to steal the ashtray from the hotel room. Again, we have conscience and conscious. Subukan nyo rin pong gamitin sa inyong mga pangungusap. Ayan na nga, nagsabi ni Gloria Trono, conscious may malay. Shoutout din natin si Lizelle Bitong. Hello, hello. Tres Marinas, conscience is a noun while conscious is a verb. Ang conscious po ba ay verb? Are you sure about that? Conscious is, what is conscious? Conscious is an adjective. Hindi po verb ang conscious. It's an adjective. Ito po ay salitang pang-uri. Ibinagbibigay ito ng uri sa pangalan o sa panghali. Okay? Interesting topic, ma'am. Sabi ni Noel Espina. Natututo po ako from Riyadh, Saudi Arabia. Kailan ako magla-live? Siguro bukas, magla-live uli ako. Mag-a-announce ako 5 hours earlier bago mag-9 ng gabi kung magla-live ako bukas. Sabi ni Rodolfo Tutud, I am conscious about the current issue of Buknoy. Sino ba si Buknoy? Okay. However, I have a conscience to forgive. Saan ako nagtuturo? Dito po, nagtuturo sa public school, dito po sa May Kawayan. Ayan, dito po sa May Kawayan. Sabi ni Abigail Esteban, thanks ma'am, this video is good. Yes, for my siblings. Wow, thank you so much. Pakishare mo sa kanila. Silent E, dami talaga matututunan dito pag nakikinig ka talaga. Syempre, kahit saang aspeto, kapag tayo'y marunong makinig, sigurado, marami tayong matututunan. Walang anuman, Ian Joshua Babon, thank you po sa palaging free teaching, Ma'am Aubrey. Ayan, and the only thing I would like to ask you, ayan, ang simple favor ko lang, huwag niyong isi-skip yung mga ads every time na nanonood kayo ng video dito po sa ating channel. At dito na tayo sa ating last one before we end our live video tonight. At sa susundan natin itong topic na to, siguro baka bukas, kasi marami pa pong ibang commonly mistaken word. Masusundan pa po itong topic na ito. Para matapos natin yung iba pang commonly misspelled English words. And the last ones are these two. Sabi ni Emerito Anis, I am conscious that I am bothered by my conscience. Wow, ang ganda ng example niya. Very good. Sabi ni Silent E, sana talaga next time maging teacher kita, ma'am. Ayan, teacher mo na ako. Virtual nga lamang. Sabi ni Herminia Magkalimag, dadami pa po yan. Sobrang interesting ang topics. Wow, I hope so. Gandang gabi rin, Joel Ali. Alam niyo po, hindi kasi ako magkapagbigay ng regular date dahil po isa akong choir member. And may tungkulin ako sa church. So minsan may mga pulong kami sa gabi kaya hindi ako makapag-commit na fixed date sa inyo. Dahil po meron akong church duties. Kaya hindi ko masabi na ganitong araw ako sure na makakapagturo. Minsan din may mga ibang ginagawa. Kaya
hindi po ako makapag-promise anong araw. Kaya naman, para lang ma-update kayo agad, on nyo po yung notification bell para updated kayo. Pero kung makakapag-live man ako, laging halos ganitong oras po. Sabi ni Oloy Vlog, magpapaload talaga ako bukas, ma'am. Papanoorin talaga kita. Wow, thank you, thank you. O kung hindi man kayo makakanood ng live, pwede nyo pa rin naman pong i-replay itong ating video. Kanta ka nga po, Ma'am Pis. Naku, huwag mo akong pakantahin. Lalong lalakas yung ulan. Okay, so sige, tama na muna yan. Dito na tayo sa ating last word for tonight. I hope na itinake down ninyo sa inyong mga notebooks, sa inyong mga papel, itong ating mga pinag-aralan tonight. Sabi ni Jack Laws, hi po ma'am, kadiwa po kayo. Yes, kadiwa pa po ako. Okay, dito tayo sa last. We have desert. Say it. Pronounce it. Say it after me. Desert, letter Z. Z. Desert and dessert. Again, desert and dessert. Ano po ang pinagkaiba nila? May nabasa na ako kanina nagsabi, pag sinabing desert, that is, in Filipino, that is desierto. Okay? Okay. Again, the first one we have is desert. Okay? Desert. Okay, we have desert. And, mabagal po pakinggan mabuti. Huwag malilito. Desert, isa lang ang S, at ang kahulugan nito ay disyerto. Sa Saudi Arabia at sa mga Arab countries, maraming mga disyerto. Okay? And when we say this one with double S, dalawa ang S, ito naman po ay pinopronounce as dessert. Say it, mabilis. Dessert. Desert, dessert. Ayan. I really appreciate your comment, Abigail Esteban. Deserve mo, ma'am, sabihin na good influencer dahil po good model ka sa mga kabataan. Lalo na po sa aming mga nag-aaral. Wow, thank you so much. I really appreciate. Yes, Elisha Gabriel channel. I'm an Iglesia ni Cristo member. Yes. Yan, dessert example niyan ay ice cream, salad, yung mga sweets. Okay? Ngayon naman, okay, sabi naman ni Nancy Villaraza, naging reader na po kami sa International Church here in Japan because of you, ma'am. Pa-shoutout po kay Mark Jason Villaraza. Ayan, shoutout sa'yo, Mark Jason Villaraza. Okay, sige. Sabihin na natin, when we say desert, it is a dry, arid place usually used in the plural form. Aha. A deserved reward, kapag naman po tumutukoy tayo sa mainit. No? Alam naman natin yun, disyerto. No more explanation. Disyerto, desert. Kapag naman po tumutukoy tayo, kapag naman gusto nating sabihin din na aalis na, to leave, iwanan, abandonahin, pwede rin gamitin yung salitang desert. Dessert. Okay? Pero, ang kahulugan na nun, to leave. Okay? Kapag tumutukoy tayo sa pagkaing matamis, mga ice cream, okay? Chocolates, we call them as dessert. Now, let's try to use these two in a sentence. While lost in the desert, Rex craved a dessert of apple pie a la mode. Again, while lost in the desert, habang nawawala't naliligaw sa disyerto, si Rex ay natakam na makakain ng dessert na apple pie a la mode. Again, we have desert and dessert. And that's the end. Ayan, dyan pa lang natatapos. Pero sa susunod nating live videos, mag-a-add pa tayo ng iba pang commonly misspelled English words. Ayan, napakarami nating tinalakay ngayong gabi. Hangad ko na tumimo sa inyong isipan, itinake down ninyo sa inyong notebook, sa inyong papel, para matandaan at ma-review ninyo. At kapag kayo susulat, makikita nyo doon, ito pala yung pinagkaiba nun. Hindi na uli kayo magkakamali. At sige nga po, patuloy nating batiin yung mga kasama pa rin natin ngayong gabi. Sabi ni Ma'am Flynn Adragel, I'm proud, ma'am, to subscribe to your channel. Thank you so much. Sabi ni Kay Hope Canillo,
My dessert is in the desert. Sabi naman ni Elisha Gabriel Channel, wow, subscribe na po ako ma'am kasi kapatid ka pala. Ay, maraming salamat. Opo, kapatid po ako. Marky TV, your teaching skills is like a dessert from desert storm because you're good at all aspects. Oh, thank you. Pa-shoutout daw from Bicol, Rafael Mayhay. Ang shoutout sa'yo. Thank you. Si Herminia Magkale, she's inviting you na maging part din ng ating YouTube online community of learners. Mag-subscribe na rin daw po kayo. Thank you rin sa inyo, Silent E. Watching from Israel, si Tin Ramos. Hello, kumusta kayo diyang mga kababayan natin sa Israel? Thank you, Maflin Adragel. Shinare niya na raw sa kanyang Facebook. Yes, ganun kasimple, i-share niyo yung link na to sa inyong mga social media accounts. Lagyan niyo ng hashtag, Learn English with Teacher Aubrey. Lagyan niyo na rin ng caption para makita ko at mabasa ko. Okay, sabi ni Lizelle dito, maraming salamat po ma'am. Marami po akong natutunan at malaking tulong sa anak kong nag-aaral. Shoutout natin, yan, ang mga taga-Kalumpit, si Bea and Tania Channel. Salamat po. Hello, Dek Matilia. Watching from Mindoro, and amazing hello sa'yo. At hinaabangan uli ni Marky TV ang closing quotation natin. Huwag ka mag-alala. At may inihanda talaga ako. Ayan, walang anuman Chloe Refugio. Sabi ni Mama, sana may part 2. Yes, sure yan, Mama. Meron pong part 2. May nanonood din sa atin from Paumbong, Bulacan, Rodney Roque. At again, thank you so much kung marami po kayong natutunan mula sa ating very interesting topic tonight about the common, ano yung topic natin? Common spelling mistakes, yes. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, at mag-share ng video na ito. At kung hindi pa kayo part ng ating YouTube online community of learners, ay iniimbitahan ko kayong maging bahagi nito. Simple lamang po ang gagawin. I-click lang ang subscribe button at para lagi kayong updated, just click the notification bell right beside the subscribe button para lagi kayong mauunang makakaalam every time I'll be having videos like this. At syempre, iniimbitahan ko rin po kayo na yes, Rodolfo Tudtud Iglesia po ako ni Cristo. Marky TV, shoutout natin. Yung mga taga Novaliches, Quezon City. Yes, sige po. At inimbitahan ko rin po kayo na maging bahagi ng akin. Yes, ng aking second YouTube channel in which I do vlogs together with my family. It is Aubrey and Family Lifestyle TV. Mag-subscribe din po kayo dyan. Para naman makita nyo ano yung pinagagagawa ko. Ang dami, no? Pinagagagawa ko kapag hindi ako nagtuturo katulad nito. Ayan, thank you so much to all of you. And before we end this video lesson about the common spelling mistakes, let me share and inspire you with this quotation. Listen carefully. Makinig pong mabuti. Sabi makinig mabuti. May maganda akong i-share sa inyo. Sabi po, you can learn a lot from your mistakes. Yes, sabi. You can learn a lot from your mistakes. Marami kang matututunan mula sa iyong mga pagkakamali. Anong uri man yan ng pagkakamali? When you are not busy denying them. Kapag hindi mo raw itinatanggi yung naging pagkakamali mo at tinatanggap mo sa sarili mo. Okay? At isa pa, mistakes are just proof that you are trying. At ang mga pagkakamali ay patunay lamang na ikaw ay patuloy na sumusubok. Kaya wag pong mahihiya kung minsan magkakamali man tayo, lalo na sa pag-aaral, sa mga bagay na gusto nating makamit sa buhay, dahil lahat naman ng bagay ay maaaring ma-improve at matutunan kung patuloy lang nating pinagsisikapan at pinagsasanayan. Ayan. At syempre nga, itong mga huling nagpapahabol ng pabati, batiin na rin po natin. Hello sa'yo, kapatid na Rodolfo Tudtud. Hello kay Peter John Chavez. Tulog na ata si Silent E. Soul Seekers Art, hello. Nancy Villaraza. Naka-take down notes daw lahat kay Nancy Villaraza. Von Jared Busoy.
Kasama niyang nanonood ang kanyang mga anak na sina Kyle na 12 years old, si Jared 9 years old mula sa Cagayan de Oro City. Hello sa inyo mga anak. Von, Jared Busoy at kay Kyle and Jared. Ayan, gayon din naman kay Neri Perez na nanonood mula sa Israel. Sabi ni Margary Garilao, thank you teacher, mahilig po talaga ako manood ng mga YouTube channel. Pero sobrang natuwa po ako talaga nang ma-discover ko po yung second channel mo. Marami akong natutunan sa'yo. Thank you for sharing your knowledge with us. Ayan, thank you rin po. Silent E, thank you. Peter John Chavez, Mark Geek TV, hello. Abigail Esteban, Ronald Gaton, Karapika Serrano. Tama, kaya nga po may pambura ang lapis para burahin at baguhin ang pagkakamali. Pero kapag malaki na tayo, di ba, hindi na lapis ang ginagamit. Ballpen na o marker. Bakit? Kasi hindi na dapat laging paulit-ulit ang pagkakamali. Dapat natututo na tayo mula sa ating pagkakamali dahil hindi na natin yun mabubura at mauulit pa. Ayan, by the way, thank you muli sa lahat ng kasama natin tonight at patuloy na sumubaybay kahit ganap na nga pong 10:45 ng gabi dito sa Pilipinas. Have a good day and have a good night. Let us call it a day. Thank you so much and God bless us all. See you on our next video and our next live lesson like this. Bye-bye! Bye-bye po! God bless you and good night.